Hi besties! Gawa po tayo ng pinakamadaling gawing ulam. Tamang-tamang gawin kapag gutom na kayo pero ayaw nyo nang magluto. Ayan nga mga besties, galing kami sa Welsha at may binili kami doon. Tapos pag-uwi namin alas 7 mahigit na. Nakatulog na nga si Bunso at naglakad nga kami papunta doon. Saka galing sa trabaho yung asawa ko kaya mabilisan lang ang kailangan lutuin. Kaya naman ito talaga agad ang naisipan kong gawin. Lagi talaga kaming may stock nung miyashi na 28 yen lang isang balot at saka yung mixed veggies na 98 yen lang isang balot. Mura, healthy at madali pang ihalo sa kung ano-anong lutuin. Ayan na nga, nalimutan nga yung enoki mushroom sa pagmamadali. Pero okay lang yan mga besties, madali namang ihabol ng enoki mushroom at madali din tong maluto. Saka mga besties, pag feeling nyo hilaw pa yung karne, pwede nyo namang dagdagan pa ulit na i-microwave para makuha nyo yung tamang luto ng karne. Masarap at malutong pa rin naman ang moyashi na gulay natin. Nung puntis pa nga ako, sabi ng doc, sobra daw ako kumain kaya lumalaki ako masyado. Diba nga meron silang expected na timbang every time may check-up na gagawin sa pagbuntis. At yun na nga, pinaschedule ako sa nutritionist para maturuan kung ano ang tamang pagkain para nga daw hindi masyadong lumobo at hindi mahirapan manganak. Doon ko talaga na-realize na sobra pala ang pagkain namin ng meat. Sabi ng nutritionist, dapat kumain ka ng mas maraming gulay. At ako nga itong syunga, hindi ko talaga alam kung paano. OMG, wala nang time. Next time ulit, bye!